Guys, ito na yung hair namin. May hair ko. Ito, black. Black. Oh, yung color ng hair ni Mami, ano? Gray. Ay, yung color ng hair ni Daddy, ano yung color? Wala pa eh. Wala pa resort. Wala pa. Tsaka si Kuya Eman, wala pa. Oh. Mamaya. Mamaya na, no? Anong color na sa'yo? Black. O, sige na. Hindi nakatapos. Ito na po yung mga hair Pwede nilagyan namin. ng ano? Ito po si, ang tawag sa'yo. Ito po si. Pangit ko. Sabi niya ng hair mo. Anong kulay yan? Black. Kaloka ka. Ito po siya. Tiis? Silver ash. Tiis lang. Tiis lang. Ikaw? Maganda. Ay, ganyan ba yan? Pwede nyo ba lagyan? Takpan. So, mamaya na po kami magpipicture. Yung pagkumpleto na kami lahat. Results. Yeah. Ako din maganda ako. Namang Cruello, ang hair mo. Oh, Cruello. Ako nga pala yung lola mo. At si Homie, kumusta naman ang highlight? Taray. Tingin pa, tingin. Picture.